Princess, <laughs> muna tili po tayong nakatayo habang basahin po natin ang sinasabi sa Ephesians chapter uh, 3 verse 18 to 21. Para maunawaan nyo, gusto ko lamang pong sabihin muna bago po tayo magpatuloy. Ang ganda po talaga ng mga flow ng mga mensahe, lalo din ng mga nakaraang linggo kaya Uh, nais nice kong basahin at uh, i-grasp o intindihin at isa puso talaga natin itong mga uh, verses na ito. Ito po ang sabi dito. Para maunawaan nyo at ng iba pang mga pinabanal kung gaano kalawak at kahaba at kataas at kalalim ang pag-ibig ni Kristo. Diyan pa lamang po mga kapatid. Pwede na tayong magbigay papurit pagsamba sa Panginoon? Ano pa ba ang pwede pa niyang ibigay sa iyo para mapatunayan niyang mahal ka niya, ang pag-ibig niya ay wakas para sa iyo? Ibinigay niya ang kanyang anak, pinaka the best of what heaven has to offer para sa atin. Ibigay ang buhay niya sa atin at bumangon ng muli para din sa atin. Maranasan niyo sana ito kahit hindi ito lubusang maunawaan. Kahit hindi mo ito maintindihan. Kahit hindi mo ito ma-explain. Hindi naman kailangan i-explain sa'yo ang lahat eh. He must be revealed. He is not, he is not to be explained. Kung minsan hindi natin kailangang maintindihan lahat para lamang maranasan ang wagas niyang pag-ibig at wagas niyang pagpapala para maging ganap sa inyo ang katangian ng Diyos. Ang gusto natin ay maging ganap ang katangian ng Diyos sa atin. Purihin natin ang Diyos na makakagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng Kanyang kapangyarihan niyang kumikilos sa iyo, sa katabi mo, sa pamilya mo, at sa lahat-lahat ng mahal mo sa buhay and verse 11, 21. Purihin natin siya magpakailanman. Dahil sa mga ginawa niya, mga ginagawa niya, at mga gagawin pa niya sa iyo para sa iglesia na na Kristo, Jesus, at at lahat ay magsabi na Amen, Amen, Amen. At diyan po nagwawakas ang ating 3pm service. Hindi, joke lang po. <laughs> Bago po kayo e Iface bump 'yong apo 'yung katabi niya at sabihin 'yong Mahal ka ni Kristo. <laughs> Parang may hugot po 'yung iba. Ang lakas po masyado ng pagkakasuntok. <laughs> at hindi pa yata siya nag-reading mag Facebook eh. Ginano na sa palikat. Hallelujah. Wow, pinagpalang linggo po sa inyong lahat. <laughs> Oh, salamat si Afa lang po pala ang kausap ko. <laughs> alam niyo mo, natutuwa ako kay Afa kasi pinanalangin niya ako kanina. galing naman. Nasa thread po kasi siya ng, ano eh, ng uh, uh, mga staff. So alam niya yung run sheet, alam niya yung mangyayari. Kaya nagtataka ako, eh, paano nalaman ni Afa na ako mag-preach ngayon? Okay, oh, hindi, by discernment, no? Siyempre, pus eh. puspos ng banal na espiritu. Eh. Kaya alam na, alam niya ang mangyayari sa araw na ito. Amen. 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 Well, syempre nag-iisip ako kanina no, sabi ko kay Brother Kiko, ano ka ba naman kapatid? Paano ko ka susundan ng mga paano ka nag-preach? Paano ka nag, no? -ano? <laughs> so, sabi niya, ah, uh, hindi eh, bana lang naman ako sa iyo eh. Oh, napaka-humble talagang tao. I honor you, bro. <laughs> really honor you. Grabe. Napakaganda ng mensahe na ibinahagi ni Brother Kiko. Um, uh, buong linggo kitang kasama kasi araw-araw pinapakinggan ko yung preaching mo last week. Ayan. Amen. Amen. Anyway, uh, meron lang uh, alam ko merong uh, nais ibahagi ang Panginoon sa ating ngayong araw na ito. No? Syempre, galing ito sa uh, mga flow ng ating uh, mensahe ng mga nakaraang linggo. Hindi ko talaga 'yon palalagpasin kasi talagang uh, uh, ninanamnam ko ang bawat uh, Uh, salita ng Diyos na naibahagi sa atin. Naalala ko nung uh, uh, nung Monday noon sa ating ASC na meron pong nagtanong doon na paano nga ba kami magkakaroon or how how are we going to dream for our child who have a special need. Kaya hindi ko talaga po mapigilan yung sarili ko na a uh, mag-encourage din doon kasi alam ko na meron din akong patotoo kung ano ang ginawa ng Panginoon din sa buhay namin dahil meron din po kaming anak na may special need. Hindi po nababase ang kapangyarihan, ang pag-ibig at ang ang magandang plano ng Panginoon para sa kinabukasan ng anak mo dahil lamang siya ay merong special need. Bagkus, makikita mo kung ano ang klase ng ability na meron sila na kala ng iba ay may disability. Yung buhay lamang nila, yung papaano sila papaano sila binigyan ng buhay ng Panginoon doon pa lamang at kahit ano pang klasing alam ko hindi hindi madali ano po hindi uh, hindi ito uh, isang bagay na uh, hindi mo akalain kakayanin mo pala pero siyempre sa tulong ng lakas ng Panginoon the joy of the Lord as well na nagbibigay ng kalakasan sa iyo kakayanin mo ang mga pagsubok na yan at pagka tuwing ma, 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 mararanasan mo no ang bawat hakbang na nando ng Panginoon, na nando ng pabor niya, na nando ang kapangyarihan ng pag-ibig niya, doon pa dapat tinitingnan mo na yon. You celebrate the win konting hakbang lang at may ginawa ang Panginoon, tingnan mo na yun. Yun ang kabutihan ng Panginoon sa'yo. At kung ikaw din, papaano ka binabago ng Panginoon? Papaano ka na tumatanaw na sa buhay ngayon na ang simpleng traffic lamang, hindi ka na basta-basta mababad trip. Ang simpleng mahinang wifi internet na lamang, hindi ka basta-basta magre-reklamo. Ang, mga sas ang mga delay ng, <laughs> ng uh, crew sa fast food chain. Hindi ka na magagalit, hindi mo na sesermonan. Kasi may ibang bagay ka pang dapat harapin at may ibang bagay kang dapat ipagpasalamat. Hindi ba? Kaya talagang hindi lang sila ang nababago, yung mga anak nating may special need, pero ikaw din at ang mga pananaw din ng ibang tao. Amen, amen. Kung meron ka pang nais na gusto naming samahan kayo, no? kagaya ng binanggit din ni eh, Pastor Jocelyn nung, anong gabi gabing yon, Uh, we would like ano, you know, for us to gather together dun sa mga pamilya na merong miyembro ng uh, mahal nila sa buhay na merong special need. Nais namin uh, mag-gather no, sometime para tayo ay makapag-encourage to one another. We can also you know, share stories because lahat ng mga bagay na yan ay magiging uh, magandang uh, uh, epekto sa atin sa pagpapatuloy natin bilang isang mananampalataya para dun sa kanyang mga pangako ay mapagbulay-bulay at mapag-usap-usapan natin. Amen. Amen. Talking about resting and contending and also dreams to destiny. Pangarap. Pangarap. Wow. Sino po ba sa inyo ang may pangarap sa buhay? Okay. Doon po sa mga hindi nagtaas, may pangarap din po kay sa buhay, alam ko. <laughs> so sige, bigyan ko po kayo ng isa pang pagkakataon. Sino po ba dito sa inyo may pangarap sa buhay? Amen, amen. May mga pangarap po tayo sa buhay, ano po. May mga pinapanalangin tayo, may mga pinaniniwalaan tayo, may mga nilalagay tayo sa ating vision board, ganyan. May pinag-uusapan tayo, no, kahit sa inyong pamilya, sa inyong asawa. We have dreams. We have, we have dreams. At hindi maaalis sa isip ko kung pa, paano din ito. Sinear ni Pastor Giselle last week sa sa services natin na ang Diyos ang nagbibigay ng dream sa'yo. Hindi lang yan basta gusto mo. Hindi lang yan dream na basta okay, yun siguro maganda yun, okay yun na lang. Pero i, i, ang Panginoon talaga ang magbibigay ng dream sa'yo o ng pangarap sa'yo. Meron po akong tatlong bagay na nais kong ibahagi sa inyo ngayong uh, araw na ito. Uh, Doon sa mga nagsusulat, maganda po may lagay natin to Kasi lahat naman po ito, madali ding tandaan. Sa English, nagsisimula ang lahat ng ito sa letrang T. Time, trust, and triumph. Time, trust, and triumph. Pag sa Tagalog, nagsisimula naman sa letter P. Panahon, ano ba isa? Pagtitiwala at pagtagumpay. Panahon, pagtiwala at pagtagumpay. Hindi rin pumalis sa isip ko yung shinere ni Brother Kiko. Sabi niya, kinu-quote kita, the process is as important as the promise. No? Ganyan ka-importante ang, uh, ang proseso ng Panginoon sa buhay mo, ano pa man ang kapanahunan mo. Kasi merong kaakibat yan na promise. Merong kang patutunguhan. Merong product. Merong destiny. Yang dream na yan, hindi lang yan basta Uh, magiging dream buong buhay mo. Yan ay maisa sa katuparan ng Panginoon sa iyo. If you will continue to believe in Him. Ang, salip, ang salita pong panahon o time, makikita rin po natin to sa Ecclesiastes chapter 3. Eh. Dito po yung sinasabi that there is season for everything. May kapanahunan para sa lahat ng bagay na ikaw ay mabuhay o ay maipanganak. May panahon din na para ikaw ay mawala sa mundong ito. May panahon na ikaw ay tatawa, ngingiti, at masaya, meron din kapanahunan na ikaw ay malungkot, may hinagpis, at nawala ng mahal sa buhay. Meron ding mga kapanahunan ang lahat ng bagay talaga sa prinsip, prin, prin, principle ng, ng uh, sasalita ng Diyos at sa atin din. no Merong panahon sa lahat ng bagay. Pero ito yung sinasabi sa verse 11, that He made everything beautiful in His time. In His time in His time. So number one time, ano po? Sa, uh, sa Grego, yung pong time ay galing sa dalawa ding ibig sabihin. Yung isa, Kronos. Yung isa naman, Kairos. Yung Kronos, yan pala yung bound to seconds, minutes, hours, days, weeks, months, years. Nakabound tayo sa ganyan, Kronos. Kronos. Yung ngayon mo, hindi mo pwedeng ma-experience o makuha bukas kasi ngayon na bubuhay ka sa ngayon no? pero yung kairos ay iba ay iba yan yung sinasabing panahon ng ating Panginoon yan ang sinasabing uh, uh, itinalagang panahon ng Panginoon itinalagang panahon ng Panginoon may naalala akong istorya sa sa Biblia dito sa Luke chapter 1 verse 20 ito yung istorya ni Zechariah na isang high priest tapos eh uh, may pangako ang Panginoon para sa kanila pero dahil na si si Elizabeth ay sabi sa Biblia she is advanced in years advanced in years sabi ng mga bible scholar ito ay at least 60 years old and above wow parang may pagkasara pala ito no pero si Sarah syempre 99 years mas was matindi. pero ito hindi ko natin alam advanced in year 60 at least ano 60 years of age, baka pwedeng 70, o 71, or 71 and a half, mga ganon. So, ito, grabe, ang pangako pala ng, ng Panginoon sa kanila ay magkaroon sila ng anak. So naisip niyo po ba yun? Na-imagine niyo po ba na si... <laughs> sino po ba ang uh, advanced advance in years dito? 60 <laughs> years old. So, na, naisip niyo na ba na, ha, ako magkakaanak pa ako? Pero kung yan ang pinangako ng Panginoon, syempre, hindi naman natin yun basta inaako na lang in context, na yun na yun, na yun na yun, or out of context. Kasi hindi naman uh, nababase ang salita ng Diyos. Tapos i-apply natin sa buhay natin na eksaktong-eksakto. Kasi wala ang pattern. Merong specific na miracle para sa inyo ang Panginoon. Kung ano yung nararanasan ng mga kapatiran mo na pagpapala galing sa Panginoon, meron ding specific para sa iyo. Kasi kapag ka nire-rejoice mo yon, di ba? Pagka you are rejoicing to other people's testimony or good things that they are experiencing, then you are next. You are truly next. Kaya kapag kang ganun ang pag-iisip natin, wow, Lord, next na ako, next na ako. Mabalik po tayo dito kay Sekaraya. Alam niyo pong ginawa ng Panginoon kay Sekaraya dahil hindi siya naniniwala. Ayaw niyang maniwala. Buti na lang talaga na hindi nangyayari yon sa ating ngayon na pinatahimik ng ating Panginoon si Sekaraya. Hindi siya nakapagsalita ng ilang buwan. Hmm. Bakit kaya? <laughs> Kasi mga sinasabi niya negatibo. Kasi yung sinasabi niya against kung ano ang, ang nararapat at ang layunin. Ang planong maganda ng Panginoon. Pinatahimik siya ng Panginoon. Nang ilang buwan. Hindi talaga siya nakapagsalita. Grabe, no? Buti hindi nangyayari po sa atin yun, ano? Tatuwing magsasalita tayo negative na mga bagay at magsasalita tayo na against sa will ng Panginoon. Hindi niya tayo, Woo! hindi tayo pinapatahimik ng gano'n. Ang lakas po ng tawa ni Pastora Heidi. Siguro matinding parusa yon pagka kay Pastora Heidi. Mahirap yun magtumahimik ba? Sa mga magaling ano, mag-preach. Sa magaling mag-mangaral -mag ng salita ng Diyos. Napakahirap. No? Ganon si Sekaraya. Si Sekaraya, high priest eh. So nagsapapangaral ng salita ng Diyos. Bagkos, meron siya mga negatibong sinasabi at pinata... quiet pinatayimik siya ng Panginoon. Until, sabi po doon sa Biblia, until they got the promise. Wow! So merong mga ganong pagkakataon na siguro kailangan natin ding itahimik yung ating mga bibig kapag tayo'y nagsasalita na ng mga bagay na hindi naaayon sa salita ng Diyos. Kapag sinabi na sa'yo na pinagaling ka na niya, eto nararamdaman mo yung sakit. Hindi, eh, Lord, eh, ang sakit-sakit pa eh. Siguro, yung sakit na to, maglilid na to sa matinding ano, baka ma-hospital na ako bukas, mamaya lang, baka ma-hospital na ako. Tapos, ma-opera na ako, nako baka later on, cancer na to. Yung pala, may hangin lang yung tiyan mo, Pumirik ka lang konti, wala na, tapos na. Ikaw naman, cancer na yung iniisip mo. <laughs> diba? Na hospital ka na mamaya. <laughs> eh, meron ka lang palang masamang elemento sa loob ng tiyan mo. Hangin na kailangan mong ilabas. Di ba? Merong mga ganitong pagkakataon tayo sa buhay natin na humaharap tayo sa mga bagay na hindi natin maiiwasan talaga eh. Pero kung ang Panginoon nagsabi ng mga pangako sa iyo at nagsabi ng mga kahinatnan mo, ang destiny mo, ang dreams na nanggaling sa Kanya, hindi ba tayo ay maniniwala doon? Hindi ba tayo din ay magsasalita kung ano ang sinasabi niya? Kasi ang ibig sabihin ng kairos o ang panahon ng Panginoon ay nandun siya before na nandito siya ngayon at nandun din siya bukas. Nanggaling na siya sa pinanggalingan mo at ngayon at alam niya rin kung ano magiging kinabukasan mo. Bakit hindi ka maniniwala sa Diyos na makapangyarihan na alam kung anong mangyayari sa buhay mo? Ang Diyos na nagsasabi sa iyo, This is your future. It is good. It is bright. It is full of life, mga kapatid. Ang panalangin ko po para sa ating lahat, ang ang ating ang ating buhay ay hindi lamang mapuno ng araw, pero ang ating mga araw ay mapuno ng buhay. God wants you even though Chantenten. O nga, sige. Ang kaaway ay pumarito para magnakaw, pumatay. No, pero Naparito rin ang Diyos. Naparito ang Diyos. Tumasik po ang ko. Naparito po ang Diyos. No? Naparito ang ating Panginoon to give you life and life abundantly. Alam niyo, sa ibang translation, amplified, for you to enjoy life. Yan ang layunin ng Panginoon sa iyo. Kaya wag ka mag-guilty kung halimbawa binibigyan ka ng Panginoon at alam mong galing sa Kanya yon. tapos nag-guilty ka na bakit nabibless ako? oo no mag ka pag hindi ka nag at saka nag-offering. Pero, na <laughs> joke lang, walang pagigilty doon. Basta kung nabibless ka, hallelujah, we are rejoicing with you. Good, good, great. And so, uh, praise the Lord. And you praise the Lord with your giving. <laughs> hallelujah. And so, sa lahat ng bagay na ito, no, nakikita talaga natin kung papaano isasakatuparan ng Panginoon ang ating mga pangarap. Ang titulo po ng aking mensahe ngayon ay uh, pagpapasalamat. Pagpapasalamat sa kanyang mga pangako. Pagpapasalamat. Alam natin marami tayong pwedeng pagpasalamat sa kanya, di ba? Marami tayong naranasang maganda, marami tayong natanggap, marami tayong pwede talagang sabihin sa Panginoon, Lord, salamat, salamat. And that's really good. That's really great. Pero pag nananalangin tayo, di ba? Nananalangin din tayo at sinasabi natin, Lord, thank you. Kahit wala ka pa doon, kahit hindi mo pa yung nakukuha, kahit hindi ka pa nakakarating doon, kahit alam mong nasa proseso, kahit alam mong nasa araw ka day by day, eh ang Panginoon, Kairos, na napapunta na siya doon. Alam niya kung ano mangyayari sa iyo eh. Ayun ang future mo. Napakaganda. Napakaganda. Yan ang dream niya sa iyo. Siguro manahil kaya minsan hindi niya lahat ano, pinapakita sa iyo eh. No, hindi niya lahat pinapakita sa iyo. Kasi naalala ko yan eh. Nung bago pa lamang din kami mag-asawa ni Arlene, 2008, Ilan taon na ba tayo? 2008, and carry one borrow one cannot be whatever. Never mind. <laughs> Ilan taon na ba? 2,000, wasa ganon. 2,008. Mag-iisang taon pa lamang kami, no? Tapos merong, merong instruction. May dream sa amin si Lord. Sabi ni Lord sa amin, um, you will serve the Lord in the ministry. Wow, yes, Lord. Tapos, nung ito na yung ibang mga pagsubok na dumarating, katulad ni, Uh, ya yeah, ni, o Katulad ni uh, Bills, yung mga ganyan. Katulad ni Judith, gano'n, di ba? Judith, Judith na yung meral ko nyo. Judith na yung, yung ganito nyo, Judith na. So, babalik kami ngayon sa salita ng Diyos. Si Shirley naman ang titingnan namin. surely, goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Anyway, so, yung pagkataong yun, dun namin uh, natanggap yung ganong klaseng dream. Tapos, uh, nag-Bible school si Arlene. Ako tapos na ako mag-Bible school noong time na yon. Nag-Bible school si Arlene. Tapos, uh, nabawasan yung mga kita namin, yung mga uh, ganito. Tapos, eto kami, excited kami talaga. Excited kami bilang isang bagong mag-asawa. No? Kaya... Ah, uh, nag-shopping. Para kami nagbabay-bahayan. <laughs> nag-shopping kami, pumunta kami sa ano sa, sa sa grocery. Tapos sige, bili, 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 bili ginagastos namin yung mga pera ang wala pa sa amin. <laughs> ang tawag doon, credit card. Eh, swipe, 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 swipe. Uh, sa nabaon kami sa utang later on. So, siyempre, kahit uh, wala pang wisdom eh pagdating sa pag-handle ng, ng uh, finances nung oras na yon sa amin. Pero nung uh, uh naranasan namin yung ganong klasing bagay tapos nananalangin kami sa Panginoon, Panginoon, alam naman namin, tinawag mo kami, di ba? Pero bakit ganito ang nangyayari sa amin ngayon? Alam naman namin na merong pagpapala na nakalaan para talaga sa amin. Pero bakit ganito? Ang dami naming utang. Tapos uh, ganito pa ang mga nangyayari. Pero sa amin, okay, sa prayer namin, ganun. Pero pagka nandito naman kami sa simbahan, wow, amazing. Kung ano yung ginagawa at pagkilos ng Panginoon at ginagamit kami para sa kanyang uh, gloria. Talagang uh, Ayun, nagstay lang po kami and then uh, later on, ah, uh, marami pang story yan eh, pero naranasan namin kung papaano mag-provide ang Panginoon. Naranasan namin kung paano siya magbigay. Surprisingly, the, next day, due date na nung rentahan namin. Tapos, ayan, may biglang magbibigay eksaktong pera a day before Wow! Tapos mag-compute -co kami. Lalagay namin mga numbers. Go Co compute, compute, ganyan. And then, when we were looking at the numbers, tapos kung ano yung mga expenses at ano yung mga nabayaran na, wow! Grabe! Grabe ang, ang pagpapala ng Panginoon. At nung oras pa na yun, ay mas less yung kita namin. Pero nasa ministry kami. Pero noon pa, nung panahon pa na yun, na nabayaran namin ang libo-libo naming utang. After how many months pa? Doon pa kami nakabuo. Meron pa kami, meron kaming, yun yung firstborn namin, si Caleb. Di ba? Grabe ang pagpapala ng Panginoon eh. Pero kung hindi natin maintindihan kung papaano siya gumagalaw sa pamamagitan ng proseso ng kanyang nakakatangi, nakakatanging panahon, hindi natin makakamit at makukuha ang pagpapala na talagang para sa iyo. His time is Kairos. He's Alpha and Omega. He's beginning and the end. He has been into your future. Kaya manatili tayo sa kanyang salita. Kahit, no, sabi nga sa salita ng Diyos na kahit gunaw na ang mundo, ang salita niya ay mananatili. His word remains. His word remains. Ang pagkilos ng Diyos ay... Uh, ay uh, kung minsan hindi mo talaga makikita physical pero siya ay espirito kaya ang lahat ng bagay ay gumagalaw in your behalf kahit natutulog ka ang galaw ng Panginoon ay continuous and continuous and continuous naalala ko rin si David ano po nung siya ay napili at na-anoint bilang isang magiging uh, uh, susunod na hari ng Israel eh, mga nasa age pa lamang siya ng teenager, mga 15, 16, 17 probably. Pero, nung uh, napili siya bilang uh, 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 hari, na susunod na hari ng Israelita. eh hindi naman siya nag-ugaling parang, galangin niyo ako, ito ako ngayon. He, he went through the process. Bumalik siya sa pag-aalaga ng mga tupa. In fact, the Bible says, he is always early, up in the morning, sumi- masipag siya at meron siyang ginagawa. Nung sinabihan siya ng, ng tatay niya, nakinalimutan siya at first, kasi si Samuel, sabi ni Samuel kay, sa uh, doon sa tatay ni David na, wala ka na bang ibang anak? Wala Ay, meron pa pala, nakalimutan ko si David. Kinalimutan nga siya eh, nung uh, magkakaroon ng anointing eh, at uh, pipiliin yung next na hari. Ah, uh, kinalimutan siya. Pero kasinunod niya ang tatay niya. He is really obedient. You know the process of obedience is is as important as uh, the fulfillment also of the promise. The process of your obedience to God's dreams and call and instructions is also as important as to how God will fulfill ang kanyang mga pangarap para sa And so David did that and many open doors were open for him. And hindi pa siya naging hari hari agad No, mga 30 years old pa siya bago talaga umupo bilang isang hari. Pero ito yung nakikita ko dito eh. That is also maybe because why he is saying sa Psalms chapter 20 verse 12, teach us O Lord how to number our days. Teach us how to number our days. Ipaunawa mo niyo sa amen na ang buhay namin ay maiksilang upang matuto kaming mamuhay na may karunungan. Yung number of days dito or numbering our days na sinasabi dito, hindi lamang yun basta ah, today is Sunday, bukas ay Monday and hindi lang ganong klasing pagnumero ng araw. Pero papaano ginugugol at, inu at uh, ini-invest ni David ang araw-araw niya sa pamamagitan ng pagsamba, pagbibigay papuri sa Panginoon. We number our days through that that we thank God. Kasi attitude of gratitude ito eh sa mga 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 uh, nangyayaring maganda sa atin. When we thank God for every little thing that happens to us, wow, it encourage us to spec, expect for more, expect for more araw na puno ng buhay hindi lang basta buhay na puno ng araw going back to ecclesiastes chapter 3 lahat ng ito ay tinadhana ng diyos na mangyari sa takdang panahon binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang ang pero hindi talaga natin mauunawaan ang mga ginagawa niya mula noon simula hanggang wakas lahat tayo ay humaharap sa mga uh, pagsubok sa buhay, hindi po ba? Walang ex exempted sa ating lahat eh. Lahat tayo ay merong problema. Meron tayong hinaharap. Pero isa yan sa mga bagay na pwede mong tingnan na yan ay ang panahon o ng proseso ng Panginoon para makapasok siya sa ganyang pagkakataon at ipawangis, ipakita niya sa iyo kung sino siya kung meron kang pagsubok at nararanasang ang uh, mga problema uh, concerning finances he is your provider kung meron kang pagsubok sa larangan ng health mo na challenge yung health mo with with sickness and disease he is your healer he is your peace he is your wisdom favor is upon you you have been redeemed by the lord you are his child And you will have what he has to offer as his child. Jesus, said Jesus in John 16:33, "I have spoken to you these things so that in me you may have perfect peace. In the world you will have tribulation and distress and suffering, but be courageous, be confident, be undaunted, be filled with joy. I have overcome the world. My conquest." is accomplished, my victory is abiding. Gusto kong bigyan ng highlight yung salitang spoken dito eh. Kasi yung salit salitang spoken dito ay nanggaling sa salitang grego na laleo. Laleo. Lalaleo, galilei, mga ganon. Laleo. To use words to utter one's mind and to disclose one's thoughts. Ibig sabihin, dreams, pangako, kung ano 'yung mga nanggaling sa salita niya, bound siya doon, pangako 'yun. Hindi 'yun basta sinabi niya lang. <laughs> Hindi 'yun basta lumabas lang sa bibig niya. 'Yun ay salitang gagawin niya. Pangako 'yun. It's a spoken words to you. I have spoken to you these things. I have spoken to you this thing. Oo nga, meron ka mga pagsubok na pagdadaanan. Pero hindi, I have spoken to you these things. I have a dream for you. Teka muna, ang dami nating na narap, ang dami nating na problema, ang dami nating na kailangan bills na pagbayaran. Ano yung dream na sinasabi ng Panginoon na sinabi niya sa akin dati na magkakaroon ako ng business ko, magpa-prosper ako, at magkakaroon ako ng maraming blessing para maging pagpapala din ako sa simbahan. Ano yung sinasabi na yun? Pero na, nandun na ako sa lugar na yun eh. Eh, sinabi talaga ng Panginoon sa iyo eh na merong dream siya para sa iyo na mag bless ka, para maging blessing ka. So pagtayuan mo yun. Because sabi yan ng Panginoon eh, I have spoken that to you, sabi ng Panginoon sa iyo. Tingnan mo ang kanyang hangarin. Kung hindi mo pa nakikita ang galaw niya, tingnan mo ang intention niya, ang puso niya, at ang gusto niya para sa iyo. Maaring na, na, aburido ka at hindi mo na maisip, ang tagal naman ang tagal-tagal naman eh. Lord eh, hintay ako ng hintay. Dasal ako ng dasal. Lord, kailan ba? Kailan ba? Hindi talaga po natin yan basta uh, ma-i-explica kung kailan o oh, dapat ngayon na. Kung minsan, para tayong isang bata na humihingi ng candy na hindi pa nararapat na oras kasi maghahapuna na. O kaya naalala ko yung aking example palagi, no ako'y six years old pa lamang, may narigalo sa akin na Swiss knife. Pero itinabi yun ng nanay ko at sabi ng nanay ko, ay, sa'yo to, sa'yo to. Pero bibigay ko to, ito sa'yo kapag ka nasa tamang edad ka na. Hindi ko maintindihan, six years old. Eh, sa akin eh. That's mine. That's mine. Why? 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 Daming tanong ano. <laughs> minsan mananampalataya. Lord, why? Lord, why? Bakit, Lord, bakit? Ang dami nating minsan tanong na, na gano'n, ano po. Pero ang nais ng Panginoon kahit hindi na hindi niya ma-explain sa atin ang lahat-lahat at hindi natin maintindihan ang lahat-lahat ng hangarin niya at ginugusto niya para sa atin lahat ng spoken word niya para sa atin ay pawang maganda lamang makakaga makakaginhawa makakatulong at makakapagbigay pagpapala sa atin so finally nung 12 years old ako binigay na sa akin Wow, naging blessing na siya para sa akin. Kasi ang mga bagay na pagka napapunta sa'yo sa maling panahon at sa panahon lang na gusto mo, pwede yang makasakit sa'yo. Pwede ka rin makasakit. Just like relationship, may kabataan po ba tayo dito? Kung nagahangad ka na, ikaw ay 13 years old pa lamang, naghahangad ka, gusto ko na magka... Magka-boyfriend, ang tagal-tagal naman, Lord. Gusto ko naman na ma-feel yun. May magbibigay ng roses. Honey, <laughs> You don't need to feel that way from other person. Si Lord, ibinigay na nga lahat sa'yo, hindi lang roses. <laughs> Di ba? Ang dugo niya, binigay talaga sa'yo. So, tingnan natin itong mga bagay na ito na kung minsan eh, hindi natin maintindihan, Lord, bakit? Pero when God gave it to you, that is when you will also realize, wow, right timing. Kapanahunan ng Panginoon para sa akin the moment that we celebrate the victories, we will realize, wow, Lord, salamat. <laughs> you were protecting me pala. You were preserving me pala during that time. Yung mga pinangako niya sa'yo, tapos hindi mo pa nakakuha. Tapos meron kang mga tanong, Lord, ganito ba, Lord? Bakit ang tagal? Hindi mo alam, merong mas matindi at mas malawak, mas malaki at mas grand na ibibigay sa iyo ang Panginoon. Ano ba ang experience ng mga Israelita nung sila ay napalaya na mula sa Egypt tapos naandun sila sa kalagitnaan at beach or ano na, red sea na to. Ano, saan tayo pupunta? Lord, uh, diligtas mo ba kami doon? At uh, dinala mo kami dito para mamatay? Kasi ayan na mga Egypto. Yan ang uh, mga soldier ni Paraon. Hindi po kayo. Ang, mga ang soldier ni Paraon, andyan na, papatayin na kami. Lord, ano pa naman to? Ano pa naman to? Nakakaloka. <laughs> Hindi ba? Hindi ba? Pero <laughs> ang hangarin pala ng Panginoon ay more glorious. Ay grabe. Aba ano na maiisip ng mga tao sa panahong iyon kung pa paano hahatiin ng Diyos ang dagat na iyon para sila'y makatawid. Maaring merong kayong pagkakataon sa oras na ito at panahon mo na Lord parang dead na to. Parang wala, na, deads na. Parang wala na to, wala na tong pag-asa na andito na ako sa pinakapunot dulo. Wala na yata akong patutunguhan. wala na to, wala na to. Pero hindi mo alam, ang mas matinding hangarin at kapangyarihan at kabutihan at pagpapala ng Panginoon sa iyo ay mas grabe pa. Mas grabe pa. Naranasan namin yan eh. Noong nagkaanak kami na sa second son napin eh. Alam niyo po yung story ang iyon, di ba? Pero nung Uh, after how many miracles na nangyari sa amin, doon sa aming anak na si Riley, grabe, may mas grand pa pala si Lord na sorpresa para sa amin. Yun na yung magkakaanak pa pala kami ng pangatlo. Grabe. Iba pala pag magkaanak ng girl din, ano, saya, saya. So she's my, really my favorite daughter. aso, uh, so, <laughs> si Kaylee, si Kaylee. Grabe pala, no? Sabi nga nung ano, iba eh, grabe ka na Pastor Rian, mayroon ka pang mas malita na. Kasi ngayon, mas malaki na nga si Kaylee ngayon eh. Para lang, para lang silang kambal. Tapos, sa uh, kayo agad-agad, agad-agad. Oo nga eh, kasi uh, hindi ko talaga matiis eh kung ano yung kagandahan ng aking asawa eh. Kaya ganun talaga, nag-celebrate kami. Huwag niyo ako sisihin ha. Huwag akong sabihan niyo na, grabe ka, ang tindi mo ha. Hindi, mas matindi yung asawa ko. Kasi napakaganda niya talaga. Hindi ko talaga siya matiis. O, oh. sabi ko naman kay Arlene, huwag, mo mag, ah, wag ka mag-alala. Nung panahon nang bubuntis pa lang siya kay Kaylee, huwag ka mag-alala kasi pananagutan naman kita eh. <laughs> okay lang. <laughs> okay lang yan. Okay Pinanagutan ko naman, di ba? Yung, yung, si Kaylee ngayon, na, ah. Ang mukha mo. <laughs> Mini Arlene. <laughs> eh, punta tayo sa pangalawang puntos. Dahil meron na lang po akong 3 minutes. <laughs> Three minutes, pagtitiwala, Proverbs 3.5. Parang pwede talaga tayo maglinger doon ano, sa time o sa uh, panahon. Pagtitiwala or trust. No? It says in Proverbs 3.5, alam na po natin ito lahat. Trust and rely confidently in the Lord with all your heart and do not rely on your, ins and your own insight and understanding. Ito na yung darating ka doon. Habang nando ka sa panahon yun, meron kang pagtitiwala sa Panginoon yun yung faith is really required for you to receive what God has in store for you. Sabi ni eh Pastor Giselle, di ba? That faith is really required now for you to grasp and to receive. Na kapag ka nakuha na, tanggap mo yun, wow! Lord, ikaw talaga to. Kasi kung God, ginamit mo lang sarili mong kakayahan, Wow! Ang galing ko! Yun ang masasabi mo sa huli. Pero pag alam mo, napaka-imposible. Itong mga ganitong klaseng bagay, hindi mo may iisip na mangyayari sa'yo. Kabutihan ng Panginoon na natanggap mo. Breakthrough after breakthrough. Pagkatapos dun sa panahon na akala mong wala na, dulo na, at wala ng pag-asa. Pero itong breakthrough ng Panginoon, Wow! Lord, it is really you. So with your trust on Him darating ka doon sa triumph darating ka doon sa pagpapala ng panginoon doon sa pagpagtagumpay niya sa buhay mo sa iyo pagtatagumpay niya sa iyo ang sinabi niyang pangako ay eh, para sa atin na uh, uh, para sa ating kaakibat no kaakibat at kapayapaan para yun eh mapapunta talaga sa atin no um dito doon sa John 16.33, yung spoken na word doon, gusto ko naman tingnan yung peace dyan. No? Sabi kasi dyan, I have spoken to you these things so that, you, uh, that, so that in me you may have perfect peace. Perfect peace. Alam niyo po sa salitang Greek, yung peace na yan ay irene. Irene. Pinaulit-ulit ko yan eh, sa, sa concordance. Irene, talaga bang 'yun? Irene, okay, okay. Irene, ang ibig sabihin ay exception from range and havoc of war. Safety, security, prosperity, felicity, peace is not quietness. Kasi kung peace ay quietness di wala akong peace kasi lagi maingay sa bahay. <laughs> Ikaw pala mo yung mga anak na tatlo, di ba? So, walang, kung yun ang pagbabasihan ng peace, wala akong peace. <laughs> Pero ang peace pala, yun ay kung anong meron ka in the middle of war. In the middle, doon sa pin, pagsubok at doon sa, ka, sa kala mong kaduluduluhan na na wala ka ng pag-asa. Pero may peace ang Panginoon. Yun ang magpapalakas sa'yo range out uh, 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 exception from range safety security prosperity felicity wow wow kaya kapag ka merong kang pinagdadaanan, ka uh, antindi naman ano ay pumairini ka na lang, ay reni ano. You know? Pumay ka na lang sa presensya ng Panginoon. Kasi sa presensya ng Panginoon kapag ka ikaw ay reni, ay reni. Irene. Eh. nasa kapayapaan ka lang Panginoon, safe ka, secured ka at meron kang meron kang uh, meron kang uh, uh, akibat, meron magbibigay ng lakas sa iyo. Ay reini. Amen. Amen. Pangatlo, pagtatagumpay. Triumph. Wow. Kaya na sinabi, ko sinabi ko po, po kanina, the process is as important as the promise. You will see kung papaano tutuparin ng Panginoon ang kanyang spoken word sa iyo. So while you are still in your time, know that His time, the right time, and the opportune time ay darating sa buhay mo. Just have that peace in you and faith that God will fulfill all of what He has said that He will do. Takdang panahon na itinalaga para sa katuparan ng ating mga pangarap na pagtitiwala pwede tayong magtiwala sa Diyos na mabuti at mahal ka pwede tayong magtagumpay at maraming katagumpayan ang nais ng Panginoon na makuha mo, mapasayo, ma-experience mo. Yan ang hangarin ng ating Panginoon. Manalangin po tayo. Panginoon, marami pong salamat sa pagkakataong ito that we are able to realize and have a true revelation kung ano ang tama at nararapat na oras mo Bagkos merong kaming mga tanong o merong kaming masasabing salitang, bakit? Pero Panginoon, alam namin na ipapakita mo, ipapawangis mo, ipaparamdam mo, ipaparinig mo, at confirm mo rin sa ibang tao kung ano yung mga spoken word na yan at mga pangarap mo para sa amin. Ang pangarap na kami ay buo ang pangarap na kami ay masigla puno ng ligaya ang pangarap na hindi nagkakasakit at mas higit pa ang pangarap na ibinigay mo sa amin para kami ay mabuhay sa iyong pagmamahal ang aming araw ay mapupuno ng buhay salamat o diyos sa iyong salita at ipinangako that we are and we can trust in you who will never put us down, leave us to shame or turn your back on us. You are that God who will fulfill everything of what you have started in us. We are not alive right now. Hindi kami nabubuhay ngayon para lamang mamatay bukas. Pero nabubuhay kami ngayon para mabigay ng papurit pagsamba sa'yo at makita ng ibang tao ang iyong pagpapala sa amin. Maging testimony, blessed to be a blessing, different to make a difference, change to make change. Ang iyong kabutihan ay mag sa aming buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Amen.